video. Kani nga mga gamit, dili ni siya sponsored ha, wala nagsugo na ko ani, it's just ako na nagsugo sa akong kagalingon na i-share sa inyo. Hi mga palanggeng, maayong hapon mayong hapon gikan diri sa Netherlands, no? So today, ganahan ko mag-share sa inyo of some of the outfits nga pang buntis, but not necessarily nga maternity clothing siya. I thought nga ganahan ko i-share sa inyo ha some of my OOTDs nga I thought ganahan ko share sa inyo ha some of the OOTDs nga ganahan ako nga suoton, especially karon nga summer na diri pero ako kabaw sigig dagom. But yeah, para natay video. So first na ko ipakita sa inyo ha is dress nga sabi tawag ani oy kanang na term ani nga fitting siya eh. So this is not a maternity dress. It's just a normal dress pero akong gikuha nga size is size 40. Napalit na ko ni siya sa Primark nya tag 8 euros ra siya. I don't wear yung ani ka fitting nga dress, and because of my pregnancy, I thought nga something else naman nga masuot na ko and para nindot ang baby bump. So this is how it looks like if I wear it. You can pair it with any sneakers that you have, any flat shoes or slip-ons nga naamo, anything you're comfortable with, then it's fine. And then its color side is mag-blend ra pud sa imuhang kung unsa imong skin tone. So that's the first one. The next outfit nga akong ipakita sa inyo ha is kaning color blue nga dress. Kuan ko ni siya just a normal dress, summer dress. And then I just take size 38, and then sa Primark ko ni siya tag 11 euros. This is how it looks like when I wear it. I just pair it again with my Adidas na Superstar na sneakers. Kaya naman siya blue nga Travachanes diha para na siya style. And then what I like about this dress kay very flowy siya nga dress. And then muinat pa siya ba, so if ever mo dako pa kung tiyan is na by space. So at the moment I am 30 weeks, so I am now fully 7 months, and then next week is musulod na ta sa ato ang 8 months, which is very fast. Outfit number 3 is this long bodycon nga dress. Kani is tag 8 euros pod. So size 40 lang gihapon ako ang gikuha. Same ni siya og idea atong first dress, but this one is long. This one is obviously long. And this is how it looks like when I wear it on. I just pair it with Adidas Stan Smith nga sneakers to have a pop of colors. Pop of colors, dude. And then stretchy po siya mga palanggeng, and then dili super guot o napay space akong tijan if ever mudako siya. Kita sa inyo is this kabrokavit sabi kanang tayo pa sa kabrokavit magoy description ano niya sa H&M. So kani siya is sa H&M ni nga dress, tapos beige di ay beige or dirty white na lang. Dirty white ang color ano niya. And then I take the size small. Sale na ako napalit 2 weeks ago. I guess murag 9 euros ni siya. So this is how it looks like when I try it on. Pwede mo pwede mo mag sando ani kung dili mo gusto nga makita inyong mga girls. And dili mo mag cleavage. Ako ra ko siyang giparisan aning sandals. Also from H&M. And then ako lang siyang kaluan, and naapa dyan bag para kompleto na ang vibe sa vacation nga feeling, no? My easy pregnancy, summer OOTD mga palanggeng. I hope ganahan mo ni ka video. Kani nga mga
gamit. Dili ni siya sponsored ha. Wala na sugo na ko ani. It's just, ako na nagsugo sa kong kagalingong na i-share sa inyo. Ako ni kagalingong. Ako ni kagalingong mga sanhina. So, I hope ganahan mo aning video. And, if ganahan mo, please do like. And if wala pa mo nakasubscribe, please do subscribe. Free na siya. And ayaw kalimot nga i-press na bell dara para ma-updated mo every time na ako'y bagong video. Daghan kayong salamat sa pagtanaw niyo ng video mga palanggeng. I hope makita-kita ta sa sunod nga video. Daghang salamat. Bye!